Hello, kumusta at isang magandang araw naman po sa inyong lahat mga boss. Tara po, samahan nyo na kung panoorin itong isa na namang panibago kong video ng ibahagi sa inyo. At ayan po, meron akong ginagawa dito ng unit na Isuzu D-Max. Ang concern ay engine not cranking sometimes at di rin daw mag-accelerate. So ayan po, nung chinik up ko, napansin ko ay mayroon silang kinabit na aftermarket wiring. So ayan po, makikita nyo, ito yung socket connector ng ignition switch dito yan. Napansin ko kinap nila yung original na wiring, ito yung kulay na yan, saka ito, saka yung iba ay nagtap din sila sa iba pang mga wiring. Then yung sa accelerator pedal position sensor, ayan nakita nyo, ito yung kanyang connector, may dalawang wire din na kinap, yung pula at saka yung blue, dito yan nakasama. So ito yung kanyang EPP sensor, dito yan nakakabit. Ayan, makikita nyo, ito yun. Sinadis ko na